Magandang araw ng Miyerkules, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Patuloy na tinututukan ng pamahalaan ang pagpapabuti ng kalidad ng serbisyong medikal sa mga pangunahing tourist attraction at sa mga pinakaliblib na lugar sa bansa. Sa briefing sa Palasyo ngayong araw, sinabi ni Health Secretary Teodoro Herbosa na nagpatawag ng sectoral meeting si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kasama ang mga opisyal ng Health Department para talakayin ang pagtatayo ng mga ospital sa limang dinarayong isla ng bansa. Kabilang dito ang Coron, El Nido, Siargao, Panglao at Boracay. Inihayag ng mga opisyal ang pagtatayo ng bagong Urgent Care and Ambulatory Services o BUCAS Centers sa mga komunidad na malayo sa mga ospital. Ani Herbosa, may 10 BUCAS Center na ang naitayo sa bansa at may 8 pang magbubukas na sa mga darating na buwan. Nakatakda rin aniyang bumili ang Department of Health ng mga mobile clinic para sa mga liblib na lugar. We are targeting as much as 28 for this administration, but I think we will exceed that because now I have 79 proposals from different regional offices. Attached to this is really a launch of mobile clinics. The DOH is procuring mobile clinics that will be used as a partner to go to the remote areas. Bagamat nananatiling low risk sa COVID-19 ng bansa, pinayuhan ng Department of Health ang publiko na sundin ang minimum public health standards dahil sa mga ulat ng bagong variant na binabantayan sa ibang bansa. Ayon kay Health Secretary Teodoro Herbosa, hindi niya inirerekomenda ang travel restrictions sa kabila ng ulat na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa Singapore dahil sa flirt variant, ngunit pinapayuhan ng publiko na sundin ang tamang gawi sa pag-ubo, iwasan ng matataong lugar, palaging maghugas ng kamay at ugaliing magsuot ng face mask. Una nang sinabi ng gobyerno ng Singapore na binabantayan nila ang bagong pagtaas ng COVID-19 cases matapos ang halos dobling pagtaas ng mga kaso nito sa kanilang bansa kung saan pumalo ito sa 25,900 mula May 5 hanggang May 11 kumpara sa 13,700 na kaso sa nakalipas na linggo. Our utilization for hospitals are still very low for COVID-19. So hindi pa tayo tumataas, although I'm watching the events unfold in Singapore because I think in Singapore has reported an increase in flirt, the new variant of variant under monitoring. My advice to the public is minimal public health precautions. So cough etiquette, diba? If avoiding crowded places, ventilation of rooms. The risk of getting it is going to be lower. Itinanggi ni dating AFP Western Command Chief Vice Admiral Alberto Carlos ang aligasyong nakipagkasundo siya sa China kaugnay ng sitwasyon sa Yungin Shoal sa West Philippine Sea. Sa isang Senate hearing ngayong araw, sinabi niyang wala siyang kinalaman sa iginigiit ng Chinese Embassy na New Model Agreement sa pinag-aagawang teritoryo. Dagdag pa niya, hindi siya pumasok sa anumang kasunduan na ikapapahamak ng interes ng Pilipinas. Ayon kay Carlos, noong Enero ay tinawagan siya sa telepono ng isang military attaché na nakilala lang niya sa pangalang Senior Colonel Lee. Pinag-usapan umano nila ang paglutas sa sitwasyon sa West Philippine Sea, partikular ang rotation and resupply mission sa Yungin Shoal. Sa kabila nito, wala siyang inaprobahan na anumang kasunduan. Dagdag pa ni Carlos, hindi siya pumayag o hiningan ng pahintulot na i-record ang usapan nila. Itinanggi rin niyang nakibahagi siya sa anumang negosasyon, kasama ang sinumang opisyal mula sa ibang bansa, mula nang naluklok siya sa pwesto noong Enero 2022. Matatanda ang nag-leave si Carlos mula sa pagkahepe ng Westcom dahil umano sa personal na dahilan. Nitong weekend ay pinalitan siya sa pwesto bilang Westcom Chief ni Rear Admiral Alfonso Torres Jr. Naghatid ng serbisyong pangkalusugan ng programang Love for All ni First Lady Liza Araneta Marcos para sa mahigit 2,000 pasyente sa Subic. Sa Love for All caravan na binuksan sa Ilongapo City noong Martes, Mayo 21, inihandog sa publiko ang libreng laboratory test, dental check-up, eye check-up, at surgery at OB-GYN services. Namigay din ng libreng gamot, grocery bags, health screening assessment, at tulong medikal para sa mga buntis. Namahagi naman ang ilang ahensya ng gobyerno at private partners ng scholarship grants, salamin sa mata, livelihood kit, at sari-sari pang benepisyo.
Pinangunahan din ng unang ginang ang pag-turnover sa lokal na pamahalaan ng Olongapo ng mobile van na may kagamitang panggamutan mula sa vice chair ng United Asia Automotive Group Incorporated na si Kenneth Sitin. Sa isang talumpati, binigyang diin ang unang ginang ang pangako ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na ihatid ang serbisyo ng gobyerno tulad ng tulong medikal sa bawat Pilipino. Paalala sa mga customer ng Manila Water, posibleng mawalan ng tubig sa ilang bahagi ng Rizal, pati sa San Juan, City at Marikina mula mamayang gabi hanggang bukas, Mayo 23. Ayon sa Manila Water, kukumpinihin ang tumatagas na tubo sa MLQ Extension sa harap ng Lores Gate 1 mula alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw. Apektado rito ang ilang bahagi ng Daligat San Roque sa Antipolo at mahabang parang sa bayan ng Angono. Sa San Juan naman, ganitong oras din magtatanggal ng bara sa tubo sa Valenzuela Corner F Blumentritt Street at maapektuhan ng ilang bahagi ng Tibagan. Sa Marikina, magsasagawa ng line maintenance sa kahabaan ng P. Valenzuela Street sa Marikina Heights. Maliban sa Marikina Heights, apektado rin ang serbisyo ng tubig sa ilang bahagi ng Champagnat Street, NW Nara Street, West Drive at NW Eagle Street. Pinapayuhan ng mga residente sa mga nabanggit na lugar na mag-imbak ng tubig kung kinakailangan. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X account, Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Bench Bondoc, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.